Picturean ako kay Kelvin. Oh, sige mo. Pilita. Ano ra? At ako po si Kiwai. Gi, istorya. Bigyan na pa. Yan. Sakto. Oh, Ha? oo. So yan, kasi mabuti ka eh. Tara po. Oo. Ay, sagot. Queen. Hindi ka manguot. Dito tayo. Ay, dino. Shout out sa mga bata. Ako lang malaki. Ah, ah, Ako lang malaki. Hindi ka naman ako ano. ah, Kuya, kuwabi Ah. na. ah, ah, ah. Ang rami na kuwain mo. Ang malaki na. Ano yung kunin? Ah, look. Kapanan ko ah. Apa? Kapumbi Jennifer, please kuhain mo to, lang, kapumbi lang. Kapumbi Jennifer, please kuhain mo to. Is that? Yeah, No. look. Look. Asan? Yan, ah. Please. Oo. Makuha na kayo. Wap, yan, teka po. Yan. Aw. Nasamad ka na ba? Wow! Apong bidon doon? Buka dyan. Yes. Yes? Watching. Huwag nakuha. Hindi ko asabi, dito ako nakuha. Hoy, basta tulo itong aqua ha. Basta tulo aqua. Basta mo utang. Sa? Ano basta? Diyan. Hindi po tanin dyan ra. Tara. Look! Tara mo ka. Dito na mapuno ito dyan. Ang dagko na kung makuha. The boy is... Oh, uy, ako yung dito anda ko ha. Kay, kuanda ko kay ha. Kuanda ko ha. Yes. Miray. Tara, di ba ko? Hindi ko... Ay, sige. Saan tayo? Ang back doon. Please. Teka. Bigay kang Gia. Gia? Hala, oh. Huh? Gia. Huh? Gia, ako doon. Huh? Wow. Pong-pong.
Isulod mo dun. Isulod mo kapumbi dun. Okay. Wow! Wow, malaki-laki mayabas eh. Pagkitingnan mo dun. Yan. Lah, katamang. Ano nga sa'yo? Kapumbi lang lang. Dami po guys. Nakakalatak na bayabas. Saan? Oo. Nawa naman. Ah, may baka! Saan? Lo! May baka! Nagwang ma. Ay mo pagsagit ni kinakabat ng iro. Dog is Ayun! Malaki! Kan! Kiway! Kiway, bilisan mo! Ayun na pala ah! Ayun! Nampangga! Ano ba yan eh? cow. Wow! Now beautiful. Yes. Takot na po sila sa baka. Huwag na matakot kasi ang lagi mo anak yun noo manggod. Pero Bisaya man dyan niya. Pero natural na mag dyan ng Bisaya. Eh, kung asa ka na nakapiyo, ato ko na yung istorya. Tama lang. Ayun, malaki! Wow! Puno na po ito. Hi, cow. Yep. Không. Lăng, lăng, lăng. Lăng, lăng. Lăng á, lăng. Wow, the baby girl. Boy. Hả? Ôi, ôi. Awan, tanawan. Wadul ko. Ako yakap ng ilong awa. Tumakbo siya. Takot po sa akin.
Baby girl. Nakakap na po po din. Hala. Nagtawag, uy. Hala, sila na rin, mama. Wah? Sebuntod. Mura yung tingog nila lang. Ano ko ano eh. Labli ah, nagtawag dyan sa to. Nakabati ko na sa Kyle. Sa bukid dyan. Ewan sa papang, maapas ko na sa taod-taod. Hala. Muna to sila. Papa. Shout out po sa baka. Sobrang cute naman ito. Awa, no! Nala, gusto nga sa kuan. Ato na to, uli na tayo. Tawag na to. Sabihin mo si KY. At awa, diya. No, tawag po sila dyan, Lovely. Bilis na tayo, uwi na tayo. Baka hinihintay na tayo kasi cellphone ang inaabot nila. Oh, dahil. Oo. Okay na, what? Sige, dito lang po nagtatapos. Dito na po nagtatapos ang pangunga namin nagbayabas kaya uuwi na po kami. Patay. Wala lang pangita sa lang uy. Unsa ba ni? Dugay pa niya sila. Sige na sila tawag. Guys. Kanus apa man tani? Saan pa tayo? Pagdali po, sige, pangita lang. Dili man ka mangita. Unya, nakahigot ako. Pangita. No, may si mama, sa tawgon ko naman, may ko eh. Wala kami mukuan ba naman? Mag-video raw, wala. Video ka na. Hoy, sigiram nag-on. Oy, bahala mo. Yung pa. Saan to? Dito. Okay, pursa? Wow! Kyle, pursa ko, Kyle. Ako ang kanina. Kalo, paano tani? Para isa sa ibro ka ang pursa. Sige, pangita si Pero arma kauli na ta. Di ba ka mangita? Magtalala man ka magwata nga. Sige, sabay ka rin ito. Ay, agoy. Sige, anak ba? Ba? Uy. Repair, ha ba? Repair. Uy. Uy. Uy.
Gumanti ka lang. Oh. Ano? Wala ka na paano naman. Ako bigo ko ibang. Gano'n na. Sige lang. Kamula. Wala. Ito kita sikot. Ito ay. Doktor ka buok. Sipag ka. Alma. Uliin ta. Ito ba ay? Liko. Super. Bahala mo. Basta daghan na ni amo. Gamay ko kayo. Gamay mo halap. Mga daghan. Ano mo? Ikaw magbiyagan. Ikaw pa yung Tara ako kater. Lab. Ayaw ka na. Patay na. Bala sa Sandra. Hudod. Abay nagbantay din ang mga bata. Basta. Kasabaan. Kasabaan. Basta. Pwede ko kasapan. Basta ako di. Kaya nga bang kita po din. Bitaw ka anak ipir ganina. Dapat ay. Alis ako ng kapit naman ko ko. Uli nyo sa krisan ko diri ha. Magkuha ka. Aldo. Pero uliin na. Yay! Naturay! Turay no kayo, dako Naon kayo. silang lang ba? Dili dyan ang silang naman. Nauna ko kayo. Ang daon ng dako, dako kayo. Kapag, nagdira ang dito niya. Dako kayo. Ulog eh. Hindi na siya pa. Hindi na ako. Hindi ko na. Ano ba? Ay, basta ala-ala mo. Basta ala-ala. Wala-wala ko. Ay. Mas iper ba? Minus iper. Ito raon. Duha. Gani. Kuha ka, ipin. Oh, dagon to ko. Krisanto, kuha. Kuha tuntun. Apa? Pero ay. Apa? Pero kita na ganun na. Ay, bako kaayo. Nakanap ko to. Ang stepleman, madaghan ang kuha nilang lang. May pag-adto na lang. Tana na lang ko. May usa. Ito sila. Padong ni may uli. Baka po. Mga ahas ko na ta, sabi ni Jennifer. Sabi ni Jennifer, ahas daw ta. Ano sinong wala? Bigay oh. Mahilang. Meron sila papatulab niya? Hmm?
Lovely. Nito. Papatay mo ako sa ala. Oo, dili man ang mga sana. Mani ka po na. I'm mga kapombi. Tignan mo si hanapin. Ha? Uuwi na po tayo, guys. Nagustuhan niyo ba ang aming video, guys? Please subscribe, like, and share our YouTube channel. Hoy! Kasi ko mo? Wow, guys. Oh, may kasula alpha, guys. Oo nga. Welcome to my parents' home. Ayaw kayo ng kasula. Kaso ang ganda. Central! Wala po, magpuntaan natin yan. Guys, kung doon ka, guys, tignan mo dito sa ibaba, kita ang baryo. Ano, guys? Wala yung mulong Tambog ko. Sino ka ba katag dyan? Mukha mo kay Papa. Mukha na ganahan ni Papa. Ito lang ihatanak sa dundon. Patay. Sige, kuhaan to si Barongoy. Barongoy. Kaway, lovely. Wala. Nahulog po tayo. Ha? Ya. Si Barongoy mana? Ha? Ang ganira man din mo matalagar din naman din siya. Ina. Tay nang wala may bebas tay. 1 2 3 go. Dito, balik ka dira. Na ayo ina to. Tay nang may bebas 1 2 3 go. Tay, ina 1 2 3 go lang. 1 2 3 go. Tay. Oh, silang ba? Tigo. Tay.
Sige. 1, 2, 3, go, tay. Nangayong nagbayabas. Bayabas. Mangulit na na tay. Mga ko na tay. Di na ay. Wow. Ikaw kabukiran. Explain ako. Ha? Anong gusto niyo? Bukid o probinsya? Oh, probinsya. Probinsya. O Bukid. syudad. Mas gusto namin dito sa probinsya. Kung Alam mo sana, kung bakit? kung gusto nyo makapunta dito, pupunta lang kayo sa Google Map para i-search nyo lang ang San Lugon at makikita nyo po yun sa Google Map. Sinong gusto makapunta dito? Comment lang sa ibaba. Di ba mga kapumbi? Inaingat po mo, oh! Hindi sila ito ba kasi mabungol. Tapos joke lang. Ito night work. Ay, kasi nang nag-great, mabuhat ang mga babae. Sila nakuha ang anak. Ang babae na po, ito nag-great. Ang sinuko ko na. Wow, the banana is cracked. Hi. Ang kaway-kaway kang Kapumbi Jennifer. Wow, punta tayo sa isla pa. Huwag na lang. Mana na ito ba? Teka po. Labang ko tayo. Ayan. Ayan. Ayan na po. Ang ganda dito. Wa, napagigil sa inahan. Kamay kayo. Yan. Ang salaka. Baliad to. Baliad to sa pakal. May lovely. Oh, bito no? Kami po guys. Ano, Ikaw ra usa dari labi. Agkoy sero di usa. Di ora madlok. Baka mabagal kayo. Sinong matatakot ng ahas? Ring, ring, ring. Sabi niya, buyag-buyag. Ano?
Ano kaya ang kinuha ni? KY. KY. Ay. Wow, sili! Selling. Ang selling nyo. Gusto ko po. Anong gusto mo? Ang lungsod o ang dito sa probinsya? Oo, mag-comment na kayo sa baba kung anong gusto nyo. Dito o sa probinsya? Gusto ko nga dito eh. Wow! Ay! Ako! Ano? Hindi naka-t-shirt ka? Wow! Papayat. Ha? So, di madlok. Aba, Kumalit sila. bahuay ko na ito dali. Pahulay po muna tayo. Takad muna ako doon. Di na ba ko kutubahan? Yan. Iya, teramang ka, teramang ka. Oh, ano to? Take for